2, 3, go! Huwag kang tumawa! Ito mahirap magtindero. Kailangan lang maubos ang produkto ko. Sa quality hindi ka natalo. Kiss muna bago ka ano. Hindi ko na alam. Toothbrush, ikan, lubricant. Toothpaste, lubricant. Toothbrush, ikan, lubricant. May libre ka! Laki ba? Ayun siya! Mahal ka! Background, look! Ayan, parang may loko. Stop! Huwag na yung stop, Doggy, dito. About you, my love. Na?